Ayan, mga ka-happiness! We're back! So, ang aming kulay ngayong gabi na ba? Paggabi pa lang. Paggabi pa lang, para kaming Merry Christmas! My partner here, ang aking beautiful daughter, si Jillian. Hello! Okay, so, as we promised last time, mag-unboxing ulit kami kapag dumating yung isang request niya. Hopefully, this is the last request para dun sa kanyang computer setup. Okay? So, kanina dumating to, kaninang umaga. So, now we'll do the unboxing! Ayan! So, bubuksan na natin to. I'll do it for you. Okay? So, ang kapal ng ating ganda ng pagkabalot niya, no? So, i-rate natin yung seller nito kung maayos ba yung kanyang packaging, no? Seems like na dito pa lang makikita na natin ka-happiness na mukhang maayos. Mukhang maayos yung kanyang pagkakaano kasi meron siyang nakalagay na fragile. Ibig sabihin, iingatan to nung magdi-deliver kasi pwedeng may mabasag sa loob. Yan. So, ayan, mga ka-happiness, no? Ayan. So, what can you say about it, Jillian, habang binubuksan to ni Mami? Not much can be seen pa, pero ang kapal ng pagkarap nila. Yeah, nakabalot siya, mga ka-happiness, ng dalawang bubble wrap, no? Doble siya. So, talagang mukhang maayos yung pinagbilhan namin nito. Kasi, mga ka-happiness, nagpunta kasi kami sa mall. Wala talaga kami makita, mga ka-happiness, na isang set ng, anong tawag dito? Na pink. Na pink. Para sa mga computer accessories. Yeah, para sa mga computer accessories. So, what we did, naghanap kami ng legit na seller for this package, no? And naghanap din kami ng brand na well-known. Kasi baka mamaya, mga ka-happiness, pag kumuha kami ng ordinary lang na mga seller or hindi maganda yung reviews, then sayang naman, mga ka-happiness. This is very costly. So, mga ka-happiness, no, meron siyang nakalagay dito sa taas, no? Oh, very good yung seller. So, nakalagay dito ay Pantech. Oh, Yan yung brand ng mga computer accessories sa loob. Yan. Yun yung brand ng mga computer accessories sa Buti pala, loob. binigay nila pati Yan. yung bag, eh, no? So, very good si seller kasi pwede namang hindi natin alam na meron pala siyang ganun, di ba? Yeah. So, at least maayos yung pagkakapack niya. And, yun ang mga ka-happiness, nung inaayos niya tong packaging na to, actually tumawag pa siya sa amin. Kasi dahil nga ang gusto namin, everything is pink. So, di ba kinonfirm pa niya sa atin, Jillian, na meron siyang parang switch na yung isang switch could be like red and blue. So, ang difference is that The blue one, maingay daw yung keyboard. okay, And the red one, tahimik. tahimik. And ang pinili ko is yung tahimik. Yung tahimik. Dahil ayaw mong na maingay. Ayoko maingay. Buti nakaka-taste ka kay Mami. Ay, Ito to. Inayos ni seller, no? Ayan. So, sa sobrang pagkaayos, ka-happiness, no? Hindi na natin siya mabuksan. Kanina pa po excited si Jill na mabuksan ito. Kaya lang, mga ka-happiness, inintay pa niya ako kasi may ginagawa pang kanyang ka-happiness naman, no? So, kinuha namin ito ka-happiness doon sa ano namin, sa malapit sa gate kasi until now, yung mga ganitong mga delivery, mga ka-happiness, hindi pa pinapayagan sa gate namin na i-deliver ng door to door, which is for safety reason din naman. So, okay lang din naman yun, mga ka-happiness. Ayan na. So, malapit na ka-happiness. Ang dami pala nito. Kaya pala, mga ka-happiness, para akong nabawasan ang kaban ng laman. Ganda. Ayan! So, mga ka-happiness, just to show you what's inside the box, ayan siya. So, isa-isa natin siyang kukuhanin, mga ka-happiness, no? Hindi ng pagka. So, ang ganda ng pagkakarap. So, tingin ko, ano to, mga ka-happiness. If you want to get the name of the seller, or I mean, their company name, no? Ilagay na lang natin dito. Yeah, if you want to know about it, then just send or
Message. No, let's just put the name in the video. Oh, really? Yes. Okay. We Alright. bought this from Lazada. But they Yeah. also have a shop in Shopee, so you can like choose where you want to Yeah. Okay. Ayan, mga ka-happiness. Fante, yung brand. So, unahin natin to. Isa. So, ayan. Malapit na po kami mag-donate ng mga mouse sa bahay, no? Mouse as in daga. Kasi sa sobrang dami na po ng mouse namin dito sa bahay. Comment lang po kung gusto niyo ng mouse. Ayan. So, the first box that we have, this is the Speaker. speaker. Show it to them. Pink na pink. Pink na speaker. So, you wanna open it and show it to them? Yes. Ayan. Okay. Before pala i-send sa amin ito ng seller, tinest nila. Okay. Kaya, parang nakapack siya. Pero ito, bago yan. Ayan. So, ito siya, mga ka-happiness, yung ating speaker. And then, the other one, ayan, maganda yung niya, ka-happiness, no? Maganda yung pagkakabalot nung seller. So, siguro talaga nag-iingat din siya kasi, siya, medyo may halaga, mga ka-happiness, itong order namin. So, dahil nga customize yung gadget ang gusto ni Jillian, so, kaya siguro talaga namang they properly pack the orders. So, mga ka-happiness, this is the mouse weapon. Ayan. So, syempre, yung kanyang mouse weapon is also in Pink. pink. Ayan, mga ka-happiness. Okay. Ayan. So, that's the speaker and then the mouse. Ayan. So, mga ka-happiness, hindi pa tayo tapos, no? I'm gonna repackage it so it will look pink. Okay. Actually, maganda siya, mga ka-happiness. Ano yung nagbalot, maayos yung nag-ayos ng nitong orders na to. So, this one, It's the desk mat. desk. Desk mat. Okay, desk mat. Okay, pakita natin. Wait lang. Yeah. Okay, ayan. Ayan siya, mga ka-happiness. So, talagang well-packed, no? Maayos yung seller na to. Kasi nung una kasi ka-happiness, kinakabahan ako. Sabi ko kay Jillian, baka mamaya hindi maganda yung makuha namin. Well, So, that's what you believe. Yeah. Ayan. Okay, ayan mga ka-happiness. This is the desk mat. Medyo mabigat. Desk mat weapon. Oh, diba? Wet. Everything is weapon. Like to Yeah. And then, mga ka-happiness, ayan. Yan na Oh my yung goodness. hinihintay ko. Ito mga ka-happiness, this one is The headphone. Baka po may gusto mag-donate sa inyo ng karagdagang budget para kay Jillian. Change colors na mao. I've been wanting a headphone for a while now because the one I have is broken. Okay. Because, so let's open it para makita nila. Para ma-appreciate nila yung laman. Ay, no, it's on the tape side. Okay. Siya. So, meron pa siya dito, mga ka-happiness. Ayan. Kaya pala hindi ko siya ma-open, mga ka-happiness. So, properly sealed talaga siya. Ayan. Wow! Okay. Oh, that's quite heavy. Yeah, medyo mabigat, ka-happiness, no? Okay, pato mo muna siya dito. Para makita nila, no? Sabi. Ang laki pala. Sige nga, try mo nga sa head mo. Try nga. Grabe, mga ka-happiness, ang laki-laki. Parang mas malaki pa sa ulo ko. Ayan. Try mo nga. Gamer talaga. Oo, mga ka-happiness. So, ganito pala maging gamer ka-happiness. Buti na lang hindi ako gamer ka-happiness. So, marami palang mga ang mga gamers natin, no? So, I can adjust it. yan, mga ka-happiness. So, sa mga ka-happiness, yung mga anak natin, no, susuportahan lang natin sila sa kanilang mga hobbies. Kasi, tulad ngayon kasi, nasa pandemic tayo, tapos wala naman talaga silang masyadong ginagawa. So, we just support them dun sa mga nila. Pero syempre, let them know na yung importance ng school nila. Kasi syempre ngayong bakasyon naman, so okay lang naman. And si Jillian is very disciplined, no? Hindi siya nag-exceed dun sa time na binibigay ko sa kanya kung anong oras yung cut off. Yun. So, ano naman siya, nasunod naman siya, mga ka-happiness. Ayan. So, this one is, ano yan? Tawag dyan? This is the headset stand. Yun, mga ka-happiness. Meron pa palang tinatawag na headset stand. This is very good actually. So, hindi pa kalat-kalat yung headset. Yun. So, ito siya, mga ka-happiness. Ayan. Grabe. So, meron siyang ganito, mga ka-happiness. Ayan. Diba? Ilalagay pa niya yan sa table. And then,
Parang yan yung headset stand. Okay. Kita nyo ka-happiness, yan yung gamit niyan. Okay. Diba? Dami ka-happiness. So we have like already 1, 2, 3, 4, 5, 6, and the last one is 7, which is the keyboard. Ayan. So mga ka-happiness, itong keyboard natin, medyo mabigat siya. So nakalagay dito ay, thank you for your order. Leaving us a rating will be highly appreciated and looking forward to do more transactions with you. So yun yung sinabi ni seller. So if this one guys, no, maganda yung performance niya, we will review, no, yung We will review the seller a full score because I Yeah. really like the item and the weight score. yeah, let's see muna if this one is working. So Show them how the ay, box looks. sorry. So this is the box of Fantech keyboard. Okay? And Yan. Lahat talaga mga ka-happiness is pink. Ayan. Pink. Ayan. And then, we're gonna open it. Ayan. So, yung box niya mga ka-happiness, high quality. Yung makikita mo No yung damage at all. no damage at all. Properly packed, properly sealed with 2 bubble sheets na binalot nila, no? And then, inside the box, there's a comment here na do not load or transport if the package is damaged. Ayan. So, this is the last item, mga ka-happiness. This is the online keyboard weapon. Yan. Para saan to, be? Oh, that's like the one you place your hand in. So it can rest. So hindi ka makakawit. Okay. Pwede mo siyang Malinis naman siya, i-attach. ka-happiness. At hindi attach. Ayan. So, kasi ako pag naglalaro, masakit din ako nangangawit ako. Okay. So, this one is the keyboard. Alright. Pretty. Yeah, so this one, we call it the Mechanical Keyboard Max Power MK853. Ayan. So, mga ka-happiness, that's all for our unboxing. We have 7 items. The keyboard, the stand, the headset, the desk mat, our speaker, mouse, and that's all. Yep. Alright? So, mga ka-happiness, thank you so much and keep on watching Mom's Brilliant Ideas. Bye!